Okay, tara na. Let's go. Okay, kaway. Yan, naka-live tayo ngayon, naka-live. Live na to, live na. Wala lang, wala lang record to. Pero mag-ano ako dito, magkakatch din ako saka... Ano, bakit nakamute? Okay, tara. Diretso na to, diretso. Deb! Chat mo kasi. Chat mo sa... Tanongin mo kung naka-live ako. Okay. Ha? Tara. Okay, tara na. Let's go. Una kayo. Palong 20 lang ha. Here we go. Tibay. Santa Cruz, Zambales. Yun guys, at pupunta tayo ng Palawig. Palawig tayo ngayon guys, Palawig. Sa mga tropang Zambales, sunod na lang kayo kung gusto nyo sumama sa amin guys. Tropang Santa Cruz. Hindi natin alam kung hanggang saan yung signal kung okay guys. Pag nawala yung live ko, ibig sabihin wala po tayong signal.
May mga tropang bikers guys na nakakasalubong natin. Uy, daming pakwan. Pupuntahan namin yung view sa may Lawson, sa may Palawig guys, kung okay doon. At sinasabi nila maganda daw doon. Shout out sa dalawang kasama ko, si Gilo Barlongan. Yan po, yun nasa harap ko. At yung nasa unahan yung nagatrang ko kay Armando Valperez. Yan po. Bali, tatlo lang kami. May tropa na sasalubong sa amin mamaya guys, doon sa may Palawig na siguro banda. Gagaling din siya ng iba.
welcome to Naulo. Yes guys, Naulo na tayo. Mamaya, naranasan natin yung mga nangyari dito sa Zambales. Then marami po yung mga mababalaban po ang yung school na guys, nakita na.
Init. Sikat na yung sikat ng araw. Laki yung truck dito, guys. Ayun mga kasama namin.
Saan tayo banda? Ano ba yun na to? Ano lugar na? Ito po yung Sambales.
Tayo. Tropang Sambal Speakers. Parang anibago yung tuhod ko dito ah. Anibago yung tuhod ko. Hindi ko alam kung mababa o sakto lang. Bumaba ko mamaya para flat. Pero malambot eh. Hindi natin makikita guys kung ilan yung takbo natin. Kaya kalayo pupunta natin kasi wala tayong mga gamit. Kaya ang nakalagay na speedometer nasa isang bike. Sa ride na lang. Mabago din to. Pero parang walang kapaguran tong dalawang kasama ko eh. Kaya sunod lang tayo.
So, yung kasama namin, dumating na. Galing pa ng iba yun guys. Nag-bike dun dito tapos pauwi rin lang siya mamaya. Ayan. Galing kong iba. Si Ace Garcia. Guys, bali, apat na kami ngayon. Layo ba, Ace? Layo pa po ha? Mga ilang kilometro ba? Saan po ba tayo? Palawig. Saan po doon? Yoson. Hindi kailangan doon pa. Kumbaga, pag ano, dinaan muna tayong Candelaria sa Facebook. Pagpunta tayo sa maganda po. Ano na, importante marating. Hanggang doon yung na-ride. Pagpunta kayo maganda. Sa ilan? Tayo ngayon na masyado. Tanghali na. Pag ano, marami tayo. Oh, bye-bye. Sir! Yan.
Init na. Ah,
Ay, mga totoong kasama ko guys, mga 15 years old pa lang. Ayan, mga kabataan. Malakasan nila sa pagbabike. Kat, nag-iwan na tayo. Wala tayong ensign sa'yo pero sa bakit sa long ride. Siguro tayo diretso. Kaya sa part ng kanan, ay, itangan na yata yan. Ayan. Ay, bumaba na tayo naman sila. Hindi tayo makakahabol ito.
Glaspag ang abot. Glaspag tayo sa mga kabataan. Lewis Bridge. Okay guys. Okay muna tayo. Yaman. Ganda ka. Ganda ng view. Tanong pa lang muna. Masaglit. Sabay po. Ang galing. Brother. Tama na guys. Ano yung miss na? Saan? Yung lalaki ako. Baruin mo ng ano? Gumba. Laspag. Araw ko ng tubig na makapagod. Doon ka muna kasi sa Infanta para may kasama ka. Oh, araw-araw sila. Oh. Araw din ang video. Pamalitan ako ng Sacrifice. tubig sa akin. Ilang titigan? 36. 34 lang akin. Palit na ako. Kapag. Asan na yung ano mo? Asan na yung isa? Yung kwentan mo? Hindi mo na sa akin ha. Bigay ko sa train. 1 by kuya. Isa. Nakatested na po ako eh. Ganda naman yung tennis Tapos court. naka-H11, tapos naka-Shimano. M200. Pinaldan mo lahat? Oo. Iyan ba? Ano mo sa akin yung kwentan mo?
Ha? May mga grupo
Diyan palagi pa sila naglalaro dyan. Sa may pangulingan. Wala na? Wala na. Malakas ba taga Baluganan? Kasi malalakas yan. Kasi walang kapo. Hindi ka yung katanong. Baltan ko tong gulong nito, papalitan ko yung mga ganyan lang. Oh. Takir, hirap. Hirap. Hirap niya sa patag. Picture nga kayo dyan. May camera. Dali, pa-picture tayo sa kanila. Para kompleto tayo. Kanina yan? Dave, dali, bayram ako. Hello, Lida. Basta yung nga kami. Isa lang. Para ata tayo dito. Para. Pero, okay, bro. Sige, thank you. Ano mo sa group chat natin? Mga kasing, mga Palawis boys. Sabi, Luis. Okay, tara na. Ba't nag-ano wala ako? Dali. Sandali, sandali. May init na. Lagay ko lang to. Sandali, sandali. Ayan. Wala. Wala kayong ganito? Wala kayong ayos leg? Bili ka na rin na Ace. Makakatulong. Bili ka na. Makakatulong yan pag nagkarera.
Okay, fire. Sige na. Wow, kasama tayo. Bro. Yelo. Abol. Tutok Ace. Tutok tayo doon. Maraming kasama tayo. Tutok lang ha, tutok. Wag overtake. Okay guys. Welcome to Masinlok na po. Ayun guys, 18 kilometers pa. Yung Palawig. Yung mga grupo naka-road bike guys. Tututok na lang kami sa kanila. Ay, bilis din sila. Lagi tayo, barangay Mahirapan. Kit. Pagod na ako.
Hindi kasi pang patag tong gamit kong gulong. Guys. Ito lang. Hirap na hirap ako. Hirap na hirap ako sa kiyatan. Laki na yung gulong, malambot pa. Pahinga muna, pahinga. Pagod na ako guys, pagod na. Ito pa lang, alas 5 na tayo. Ito tayo nakakit ng Malawig. Mainit na rin kasi. Kailangan ko ng tubig. Danom. Bili muna tayo ng danom. Tindahan. Ang tayong tindahan guys. Kaya mo na yung mga kabataan at malalakas pa mga yan.
First time long ride. Mas pagagad. Ah, ay, gulay. Kapot-pot tayo dun, kapot-pot. Mas pagkain. Hardware. Candelaria.
Yan na naman. Wala na tayong lakas. Guys, humingi tayo ng tubig. At uhaw na tayo. Mga kasama ko, wala na. Diretso tayo. Wala ba tayo sa pinakamataas?
Haba. Haba ng pakyat. Oh, ay, talbis. Wow. Ganda doon ah.
Hirap din, pero wala na. Sakit yung likod ko. Nakamotor guys. Ayun o. Ah, na. Nakatiyo. Dami. May ibang grupo. Ayun na. Ayan guys. Ayun, nakamotor. Ako na naman. Nanantig na ako to ah. Oh. Good na po ako.
naman guys. Nakakatuwa mga ahon dito ah. Sunod-sunod. Parang gusto ko magpahinga pero gusto pa naman pumiyak pa ako. May mga natin. May mga natin. May mga tayo. Hindi ko alam kung saan na to. Pagod na ako. Sa inyo ako. Ayan na, may tinakbo na. Ulit.
yung battery ng camera. Balik muna tayo. Anong ano na to? Anong kaya na to? Bakit? Sumakit yung ano ko? Sumakit yung likod ko dito. Bakit pwede ako kabili? Yung mga tropa kong hinahabol ko, oh, nasa likod pala sila. Paano nangyari yun? Hindi kami pagod. Hindi Nagpag- kami pinagpapawisan. Tubig. Kahit ako, eh. Humingi ako dun sa kantin. Ang daanan ko dun. Ang hirap yan ako. Masyadong kape. Bigat. Akin to. Yan. Dikit na yung gili niya. Meron Ay, pa ganda doon. din ako. Hindi siya naka ano. Baka kulang ng washer. Siya nag-play agad. Yan mga balik. Wala talaga yan pag yan na. Hindi mo pa bawasan. Bakit? Tubig. Magana. Ah, malapit na kami ng ano, Candelaria.
Sakit na ako. Sakit ng bewang ko. Good na. Ano ka pa lang paata? Ngayon ka lang ulit? Ilang Uy, ride baka agad. dinalo. Ngayon lang ka ulit. Diba? Aling ride natin yung ano eh. Yung balikan lang na gasol. Ano. Wala kayo. Ano kaloy? Dahan lang. Ayaw na po madyak ng saka. Ano kayo sa kanila lang. Ano lang, bagal lang. Okay, larga na ulit. Ay, kompleto na ulit kami. Nahabulan na nila ako. Baliktad eh, no? Nauna sila, pero sila yung umabol sa akin. Hirap, ang dikit. Ito, palitan yung gulong nito. Oh. Bigat. Bigat ipadyak. Yung kapal ko yan, ayoko na. Parang gusto ko na mawit na. Kaya nga. Hirap na. Oh, kapit na kapit. Pababa na nga kanina, ayaw pa tumakbo. Oo ah. Video mo lang ganyan oh. Video mo lang kasi upload mo na. So, lagi ka nag-ano dito sa Zambales? Oh, yun. Ano mo? Yung mga tulong ride mo. Yan.
Ah, start na po ng paakyat. Dito na. Na lang mamaya. Baba lang to. Pagod na. Ako. Wala pang tubig. Ah, ah. Ano pa yung pinakamataas? Naakyatan dito. Pinakamataas, pinakamahaba pa. Kaya pa yung mataas niya. Isa pa dyan. Kabila.
Pag. Sarap pa ba? Tayo. Ayun o. Nakikita na yung diretsong paakyat. Nako po. Ah, may mga tropa na pababa. Swag na. Pahingatin muna tayo. Laspag. Hirap, makyat. Nga muna guys. At pagod na. Taga saan kayo, sir? Taga saan kayo? Lawig? Balik na lang. Saan kayo mabot? Ah, ano, hirap? Kami galing pa kami Panta. Yung kasama ko na una, mga kabataan, tatlo. Napala niyo dito? Mm. Mm. Oh. Mm. Ay, mabibilis na. Mm. Ay, hindi ka na nila siguro sa Malamang ko kaya doon na sa ano, bayan.
Infanta. Ay, panda. Uh, Pag ano na. Okay. punta pa lang kami, tapos pauwi mamaya. Kagkatwa ka. Sa may Lyoson yung target namin eh. Ayun. Malayo pa ba yan? Doon sa bayan. Saan ang ibang daan? Sa may Bulawi. Tapos, Pag akyat po sa Bulawi sa taas, mayroon may kakapag sa kanan. waiting shade kanan. Basta pag akyat mo, tapos nagpasan mo yung barangay, Uh, tapos may waiting list, tapos may kanan. Diretso na yan. Yung silan po yun, tapos para hindi ka na Pagbayan, mas malayo. nagdami. Yan guys. Nakadalawang. New Zealand, di ba pa yung New Zealand sa Luzon? Yun na po. Ah, yun na yan. Okay. Tara. Unti-untiin ko na to at baka mainip yung mga kasama ko. Baka doon po sila yung Eh. Sige. Thank you. Kayo din. Ilang akyatan na to guys. Marami pa. Dito. Landscape tong bundok. Galing. Ayan sa gilid. Hindi na lang guys yan. Pero hirap percent. Kung hindi laspag, ayang iakyat. Mahirap. Pagod na ako.
Last naman na to, di ba? Last na ba o ano pa? Dalawang ikot pa yata to ah. Dalawang din nagbike eh, kaya mas pagagad. Tapos nang sabak long ride na. Rakyatan pa. Wala pa akong tubig na ubos. Sigurasin. Ha, ano na? Ano na? Yan na guys, lubat na ako. Siguro na yung lalamunan. Ah, iyakang ahon to guys, iyakang ahon. Okay, may 4 minutes pa. Hit natin yan. Retira sana. Isang hit ng camera. Fire. Kaya. Okay, wala na ako. Kapit na sa tuktok pero
Hirap na. Hirap na, hirap na. Ah, hindi ako nagtulak, pero minto ako. Di ba dito din ako? Di ba din ang Ako. Ay, sorry po. Yun na guys, pahinga. At last pag na ako. Yan.
Wala, yung mga may face mask nila dyan. Yung mga may face mask nila dyan, huwag yung face mask. Nahulog yung face mask ko. Kapit na. Ano ito ba yan? Ako? Ano hindi? Ano ka na? 2 minutes. Sige, bye. Kulawig daw sila. Ha? Kulawig daw. Ito nga Raiders kanina, no? Nagiging yun. Tara, punta na tayo sa Little Baguio. Tulad right na. Ano yun? Tayo sa Baguio. Dahil napakainit ngayon, pupunta tayo sa Baguio. Little Baguio. Ganyan. Ano to na? Yan? Oh.
Ah, sige, ano lang. Balik daw tayo dito next week, Angel. Ha? Balik daw next week, sabi ng tigay. Kaya dito lang tayo sa Baguio. Nice. Pero mga Sinang dito tayo, lang no? kita. Sa baba, ay sa taas. Yung bike. Ayun na yan. Gusto kong bike ko. Wow! Ay, naku. Carbon, no? Pasa mo ba? Tinitingnan niya. Kaya na, guys. Ganito. Yung Sa'yo. remembrance ni Atomic. Oop. Woo! Eh, camera. Oo, nakatayo na. Ah, ako muna. Dito muna picture naman ako. Yun na yung may bundok. Picture daw. Para may picture din ako kay ano, Atomic.
Ay, ganda yung background ng ulap ah. Sino mag... Ay, shit! Uy, uy, uy! Ha? Ang ganda ng kuha mo. Hindi siya ano na. Hindi siya dun sa light. Pero lagay ko muna tong ano. Pag-read ko pala. Bakit? Ano nangyari? Picturean daw mo lahat. Hindi, kasali to. Tapos na. Napicturean mo na kasali yung bike ko? Yo dito sa mga yata na pamilya. Hey, slow to right? Okay. Papakita ko muna sa inyo yung view guys dito sa may Little Baguio. Yung tawag nila yan. Dapat maano nila to eh. Pagod guys. Okay, no? Good na kami. Tapos yan. Yan ba yung Mount Tapulaw? Dito yung Yan lang man ang pinakamataas dito eh. Wala na. ano mo ba? Kaya ka. Pero parang mas mataas pa naman yon. Oh, yung Mount Tapulaw. May nagsusulod pa sa taas. Oh. Yung Mount Tapulaw ang pinakamataas yata. Ay ma, no? May nagsusulod pa sa taas. Oo. Lang agad ng dito. Dito. Oh, yan ang target natin eh. Kaya yan. Hindi uso yung salitang suko dito. Hindi uso yung salitang suko kay Gilo. Hindi kami susuko, tuloy ang laban.
Bandang Alaksan. Tara na. Ikot tayong Luzon muna bago. Okay, muna bago. Solar. Hindi ko alam kung solar namin o paggawa ng solar. Thank you. Ingatin po. Silong right. Sulat. Tara. Let's go! Sasarap yung pag-uwi natin. Siyempre. Masarap yung tulog. Masarap yung Hapon na daw kami uwi, sabi ni Dave. Hindi na mainit. Okay, may mga nakabay ko. Oh, may tropa, nakahabol. Ano kaya to? Guys, labay na sa Little Baguio. Diretso na kami ng Palawig. Ah, yung atomic po yata yun ah. Malakas pa rin signal oh. Walang nanonood sa live ko ah. Okay. Ano na to? Sa laksa na kami. Woo!